Here po, gamit po tayo ng pork liempo na binabad sa toyo, tomato sauce, liver spread, salt, pepper, mamadali, potatoes, carrots, green bell pepper, onions, garlic, chili, and tomatoes. So yun guys, prituhin po muna natin ang ating patatas at ang ating carrots. Tapos kapag naprito na natin sila, hanguin natin sila tapos isantabi muna natin sila. Nakailang sila ako doon. And on the same pan guys, magsasaute o magigisa tayo ng ating onions, garlic, and tomatoes. Yan. Haluin ng haluin. At ngayon naman, ilagay na natin ang ating pork. Yan. Tapos, papakuluan natin ito from, ayan, nakasulat, 25 to 30 minutes. Yan, mga ganyan. Basta hanggang parang lumambot na yung ating karne. Yan. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating tomato sauce. Yan. At ang ating liver spread. Liver spread. Yan. Tapos haluin natin. Ilagay na rin natin ang ating salt and pepper. Tapos guys, simmer po ulit ng 10 to 15 minutes sa mahinang apoy. So, pwede na rin po natin ilagay ang ating sili. Ang sili pwedeng madami o pwede ding wala. Depende po sa anghang na gusto nyo. At ang ating bell pepper. Bango! So, ngayon guys, ilagay na natin yung ating piniritong patatas at carrots. Tapos, simmer po ulit tayo mga 5 minutes. Tapos, charan! Sarap! Ang sarap! At syempre guys, masarap to ka-partner sa kanin. Ulam pa lang sarsa pa lang ulam na. Again, sana po may natutunan kayo sa video na to. And thank you all for watching. Mwah!